Check the mic and make sure it sound right, boys. Hello guys, nandito ako ngayon sa bahay ng Cebu, northern part of Cebu. Papunta ako sa aming lugar, sa Daanbantayan. So susundan niya ako. Nandito ako ngayon sa boundary ng malapit na boundary sa Bogo City at saka yung Tabugon, Cebu. So susundan niyo guys, ganda ng mag-view guys. Tingnan niyo. Parang nasa tayo sa ibang lugar, ibang bansa. Lapad ng daan guys. Guys, papunta na ako guys. Sana sundan niyo ako, papunta na ako. It sound right, boys. Guys, 13 kilometers lang Bogo guys. It sound right, boy. Bogo Cebu na tayo guys. Tayo Bogo Cebu, Bogo City. 12 kilometers. Barangay Binabang, Bogo. Unang barangay sa Bogo, Katong Norte. It sound right, boys. It sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right, boys.
sound right, boy. Sound right, boy. It sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right, boy. So guys, boundary, Bogo, Cebu guys. Bogo City. Ganda tingnan guys. Lapit na tayo sa proper guys. It sound right, boy. Sound right, boy. Ito mga Kalaag, ang Miraculous medal na shrine ito sa Bogo.
sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right, boys. Sound right, boys. Bogo City na tayo. Yun ang kanilang lumang building ng municipal building ng hindi pa sila city. Municipal hall na guys. Ang hindi pa sila naging city. Ngayon, malayo na ang kanilang city hall. So guys, ang iglesia ni Cristo nila guys, sa Bogo. Ipapasyal kayo ng sandali dito guys sa sentro. Ito Bogo proper, San Remigio. So guys, ang kanyang Jollibee dito guys sa Bogo. Guys, dito na tayo sa Bogo City. Kanilang McDonald's guys dito sa Bogo. Ito naman guys, ang nakikita nyo guys, yung building na yun, Cebu Roosevelt Memorial Colleges. Ito ang college nila doon, isa sa mga college school nila dito. Ito guys, ang Cebu Memorial Roosevelt College. Punta tayo guys sa church guys, sa San Vicente Parish. Ang kanilang santo patron dito guys, San Vicente. Ito guys, dinadayo ito guys, mga malalapit na mga isla dito sa Bogo, sa Leyte, sa Masbate, Daanbantayan Island. Ito guys, guys, babalik tayo guys sa
Balik-balik na higala sa Cebu. Okay. Balik tayo guys. Pinakita ko lang sa iyo at ako ay courtesy call kay Senior San Vicente. Hindi pa masyadong matao ngayon guys kasi mga 7 o'clock in the morning. Guys, ito ang Bogo. Ang kanilang munting plaza guys, pero mas may malaking plaza pa doon guys. So guys, wala pa ang nag-open na masyadong maraming tindahan nag-open guys kasi 7 o'clock in the morning pa. Ito ang kanilang pangalawang Jollibee guys sa may Gaisano, Bogo. Mang Inasal. Yun ang Kapitan Silio restaurant guys. Yan. Okay. So guys, ang Mang Inasal. Ito guys, GO guys, ang unang may noon, sinihan. GNO. So guys, ang Catholic school, branch ng aming paaralan doon sa Daanbantayan sa St. Martin. Ito ang St. Louis, Manila. The Daughters of Charity. Pasyal kayo natin, kung kayo guys, kunti sa kanilang plaza dito guys, sa ilang lalaking plaza. Ito guys, makikita mo guys, ganda ng kanilang plaza guys. Hindi lang tayo nakapasok kasi nagmamadali tayo. Yan. Kanilang plaza ng Bogo. Yan guys, atong Bogo para sa lahat guys. Tingnan nyo guys, ang ganda. Yan ang plaza ng Bogo guys. So, balik tayo guys sa tawag namin ditong pantalan o daungan. Itong daungan noon, hindi ito masyadong nagagamit ng mga malalaking barko. 1990s guys. Ito ang pinaka-busy na daungan dito sa Bogo, patungong Masbate, Leyte. Pampud na mga malalaki guys lang ang dumadaong dito. Kasi maraming mga estudyante, ito ang oldest school, no? Ang Northern Cebu College guys. Isa sa mga college school dito. Tatlo dito guys, siguro mga tatlo, Miraculous at saka yung CRMC at ito. So patungo na tayo guys sa daungan guys, sa pantalan, sinasabi na. Ito parang busy noon, busy noon, mga 90s guys. So ngayon may daungan na sa kabila, Pulang Bato Court ng project ni Gloria Arroyo, noon, ng Presidenteng Gloria Arroyo na nautical highway. Kaya doon sa kabila na ang pantal, makikita nyo na doon sa kabila, yun, mayroon daungan na. Noon ito ang daungan patungong Masbate, mga biyahe patungong Masbate, mga pump boat, mga malalaking pump boat, dito dadaong patungong Leyte. Leyte at saka Masbate guys, dito dadaong.
College pa kami noon guys, dito na dadaong umapambot patungong Masbati at Leyte. Pero ngayon wala na, hindi na ito ginagamit. So doon sa kabila guys, ang ano, doon yun, makikita natin ang talang. Yun ang view ng Bogo City guys. So guys, patungo na tayong Daanbantayan guys. Mamaya i-exit na tayo sa Bogo, patungo na tayong Daanbantayan. Pero bago tayo makapunta ng Daanbantayan guys, ang porsyon ng San Remigio at saka porsyon ng Medellin ating madadaanan. Kaya sa Tagalog guys. So guys, dito maraming kainan noon dito. Saka may mga discover pa noon ng 1990s. So ngayon, tingin ko parang hindi na masyadong busy ang negosyo. Ang mga masabi natin pangalapan. Balik tayo sa kanang plaza guys. So guys, nakikita nyo yung guys, parang train. So guys, exit na tayo guys. Ito muna tayo yung Daanbantayan. It sound white boy. It sound right, boy. So guys, ang gandang Coliseum guys. Hospital ng Bogo guys. It sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right, boy.
it sound right, boy. It sound right, boy. It sound right, boy. So guys, patungo na tayo Daanbantayan. It sound right, boy. It sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right, boy. It sound right, boy. Guys, portion ito ng Medellin guys. Ang sugar capital ng Cebu. Medellin, Cebu. Dito guys, ang aking sugar mills. Guys, tingnan nyo guys, oh. Ito ang Medellin, Cebu. Medellin ito. Lapad ng kanilang daan.
It sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right, boy. So guys, ganda ng paligid guys. Sound white boy. It sound right, boy. It sound white boy. It sound right, boy. It sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right, boy. It sound right, boy.
boy. It sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right, boy. Ganda guys, ang makikita natin guys yung ang Medellin at saka San Remigio portion. At itong malayo na malayo, yun ang Bantayan Island. Makikita, aking mga mata makikita dito, iwan ko sa camera ko. Yan, Bantayan Island yun. May isla dyan. Bantayan Island. Sa highway guys, sa highway ito. Joel, nag-iitang taga-Divisoria. Ayun, Rico. Nakatulog ko. Nag-iitang taga-Sabog. It sound right, boy. It sound right, boy.
sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right, boys. Sound right, boy. It sound right, boys. Biyahe mo. Ha? Atong Libertad, atong Libertad. Rico ni Rico. Rico na sa Libertad ba? Ano nga doon? Balik sa deka. Oh, karong hapon, alas 2. Nay, Shell. Sila na Rico. asam nimo? Sakay ko aring Rico din. Eh, di ko kasakay anay niya. Batod ko. Pato na siya. Yan Libertad ko to. Libertad na siya. Ihatag na rin, no? So, ano yung iawat na siya. Libertad na Libertad. Nauli mo kaya. Ha? Birthdays ko iyaan. Ikaw, Oh, boy, yung tatawas ninyo kay, ano, bike. balik siya. Tayo. Ngayon, nabiyaan mo siya. Gabi hapon. Diba? It sound right, boy. It sound right, boy. It sound right, boy. It sound right, boys. It sound right, boy. Check the mic and make sure it sound right, boys.
Mamulutay. Mamutulay o kurente.